Deborah, kan meninek papi langin. Ngasih matan sa ito insangan singkat. Ang ngasih matan sa pulay kaya nanan ka ako pinansi. Ngasih matan pala utama baba lepay ko. Nganalan kami ng Israel, Jerusalem ang Kemisa. Ngamaga syuplal Ephraim, wenada Joseph. Kangkang nga ninakyan Israel. Aw ngamaton si Pep ang matram hamse. Ngul da mga lefun Pep ay battle or malon as el battle kaya kaya malon.